So nagano muna tayo, buko break. Malalapas lang natin ng Pampanga Delta Bridge. So ngayon, nandito na rin tayo sa Masantol. I-update naman natin kung ano na ba yung kalagayan ngayong Sunday, July 5, 2026 dito sa Masantol. Ayan o. Bali ito, papunta na nga dito. Papunta ng Pittsburgh. Bali, mag-ikot-ikot tayo sa downtown Masantol para makita natin yung mga kaganapan doon. Mainit pa rin yung panahon. So siguro, yung oras ngayon, mga 2 o'clock. Yan, kung kakaliwa ka dito, ito yung papuntang Masantol Seaport. And then kung didiretso ka dyan, punta yan, dun sa dulo, yung pinunta natin no, yung Sitio Mindanao. Saka meron pang ibang barangay dyan, nakalimutan ko lang yung pangalan. So kakana tayo rito. Ito naman yung Sapang Maragul. Itong kalsadeng ito, yung tinatawag na Masantol Boulevard. Sumami na yung rito, water lily. Ang dati kong tilang yan Tignan natin yung kalsadeng ginagawa nila, yung after nung munisipyo. Last time kasi nung pumunta tayo ginagawa pa yan ng ito yung pinapadaan. Bali yan ito, barangay Bebe Anam. Doon na siguro tayo mag-go dun sa may malapit dito church katapat ng munisipyo. Welcome Barangay Santo Niño. Dito na tayo sa Barangay Santo Niño. Ganda ng ilog So dito, kakaliwa tayo. Di tayo didiretso para makita natin yung kalsada ro kung saan. Diretso mo yan, o ano palengke. So dito naman tayo. Meron mga flood control valley sa magkabilang side. Ayan. Siyempre, pag lumaki yan, tignan nyo, konti na lang, mag-level na rito Ang lugar dito. Tugis pala rito. Makakari pala dito. Yan, parang mag-fiesta na. Meron na mga banderitas. Lubog din pala rito banda. At dito naman ito yung Barangay Santa Lucia. Yan, Santa Lucia pala ito. So, babalik din tayo. Tignan lang natin yung church. Ito, maganda pa rin chapel nila rito. Santa Lucia Matua Chapel.
Yan, ang ganda niya. Bagong pintura. Ganda ng loob, oh. Kaso nga lang sarado siya. So, balik tayo doon. Dito tikot muna tayo dito sa Masantol area para makita natin yung mga ibang barangay kung ano ba yung kalagayan nila. Ito yung ito yung steel bridge na maingay, tingnan nyo. Wala tayong nadaanan ngayon. Kanina may maingay siya. So dito, tingnan natin yung pinakang bahagi rito. Para makita natin kung malalim ba. Kung mukhang hindi naman. Ayan. Wala kayang lumot dito. Pero wala pa naman siguro. Yun. Nakakatakot kasi pag may lumot eh. Bigla ka na lang matutula. Parang yung nangyari sa atin. Gamit natin sa tongka. Doon na may malapit sa sitio ng Pagkebe. Doon sira yung controller natin sa drone. So hindi naman masyadong malalim yan. Pwede naman daanan. So ito, tapos na. Tapos na yung kalsadang ito. Ito yung ginawa dati pala. Yung drainage nila. At saka itong tinaasan na. Yan, dati di tayo makadaan dyan eh. Yan ang barangay na ba ito? Pinaka-downtown ng Masantol. Yan ang taas na ng kalsada. Tingnan nyo yung mga establishment. Bumaba na. Tingnan nyo kung gaano kataas yung rate. Yan, Pure Gold Masantol. Diba? Tignan nyo yung dating mga garahe nila. Ang baba. Then dito na yung municipal hall. Yan, dito na. Ito yung munisipyo. Yan, pahinga muna tayo rito. Mainit. Baba na ng level ng yung pintuan nila.
Okay, so nakapag-drone na tayo. At alis na tayo dito sa may Municipal Hall ng Masantol. And then, pasok muna tayo dito. Yan. Sa church ng Saint Michael the Archangel. Hindi pa tayo nakapasok dito. Naku. Ayan. Statue ni Jesus Christ. Yun. Umandar uli yung natin. Umandar uli yung mic natin. Ayan o. So, silip lang tayo. Tingnan natin kung gaano kaganda yung loob. Hindi pa tayo nakapasok dito eh. Finally, nakapag-visit na tayo. First time natin makapasok dito sa Masantol Church. Ayan. At tignan nyo yung gano'ng kababa yung pinto niya. Tinasan na rito. Hindi, tinasan na dito. Dahil nga, lumulubog dati yung harapan nito. Especially dito. Last year, ginagawa pa ito eh. San Miguel Arcangel, ipanalangin mo kami. Parang yung chapel natin sa may Sindalan, Saint Michael the Archangel. So let's go na. Ikutan pa natin yung ibang parte rito para ma-update ko kayo kung anong itsura. Ito, saan ba papunta itong kalsadang ito? Road closed until April 23, 2026. Dito pala dumadaan yung mga bus. Ngayon lang tayo napadaan dito. Yun, ang dami palang magandang bahay dito. Wow, ito. Ang ganda nito. Resort kaya ito. Ano kaya yan? Ito, ang ganda rin, no? Ang dami palang magandang bahay dito eh. Then, saan na ba papunta ito? Pakanan muna tayo rito. Oops. Meron palang lubog dito. Paaralang elementarya ng Masantol. Ito pala yung Masantol Elementary School. Sa gilid may lumot oh. Yun yung delikado yung may lumot. Yan.
Doon na yung papuntang ano, papuntang Masantol Boulevard. Yun o, tingnan nyo gaano kataas yung tinambak nila rito. Yung papunta ng ano, papunta ng munisipyo. Yan, sobrang taas na ito. Tingnan nyo, pagbaba natin kung gaano kababa. Kasi dati pumapasok sa ano eh, sa harapan ng munisipyo yung ano, yung baha. Yan. Dito, update ngayon dito, ginagawa nila yung drainage. Ayan. Yung dito sa may ano, main road dito eh, ito yung Apalit Masantol Macabebe Road. Ayan. Ginagawa yung kanal. So hopefully, makatulong ito pag natapos. Dahil itong parting ito hanggang doon, diretso hanggang doon sa may Arco. Ano na yan eh. Puro lubog na yan eh. Yan o, property for sale. Yun, yung ibang ano, winasak na. Yung mga ibang kabahayan. O, tingnan nyo kung gaano kataas yung tubig ngayon, no? Parang ano na, high tide na. Dito maraming ano, maraming nag-fishing. Ayan o. Ito yung ginagawang drainage. Ayan, tignan nyo, konti na lang. Magpapantay na yung tubig dito sa kalsada. Kaya minsan, kahit walang ulan, lumulubog dito dahil pag nag-high tide, yan o, tignan nyo. Siguro mga 2 inches na lang, pantay na. O, hindi naman umulan yan. Paano pag umulan pa? So, yan yung problema rito sa ano. Dito sa kalsada rito dahil magkabilang bahagi, ano na eh, tubig na. Eh, lalo na rito, yung papunta sa ano, yung harapan ng sementeryo. Yung magandang ano rito, sementeryo. Ayan. Ito, lubog na rito. Madalang lang mawala yung ano rito eh, nung tubig. Parang ano rin to, catch basin na lugar eh. Yan o. Ayan. Tignan nyo, alas magpapantay na. Dito rin, no? So, kita mo yung dating ano, yung dating mga barrier, ayan, no? So, tignan nyo gaano kataas yung kalsada, yung tanas nila. Kita mo na rito, oh, yun yung dating nakalagay. So, ibig sabihin, yung kalsada, mas mababa pa. So, ganito nakataas yung naitambak sa paggawa ng kalsada nito. Ayan. Ano kaya yun? Ayan na. Thank you, come again. So, ayan. Ito na yung arko ng Masantol. So, I think dito na magtatapos yung ating vlog. Tungkol sa pag-update natin dito sa Masantol. Ngayong Sunday, July 5, 2026. So again, salamat sa panonood and keep tuned to Coelandas for more video updates here in Pampanga and all over the place. And ride safe always, Kabalen. See you when I see you, and Coelandas is signing out.